everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Okay, kung maglubog ka to, pag-video. Di, ako na. Harang doon ka pando. Basta! Pagbuwat! Hunas na kay. Dugay-dugay po ka. Bato, ano ka? Tarungin mo. Pagbuwat, kaya na nga ito, tanat-tanat. Pas naiyak ka. Mauna ka! Diyan ka maghintay. Okay. Diyan ka lang. Maghintay, Ari. Gilid-gilid. Pakita mo kami. Hawa na mi! Na white lady na sunod-sunod. Yan, mabayot ah. Huwag ka magsalita, Pas Nea. Hawa na rin! Nayot jud. Ano? Ano ba itong cameraman ko? Pas Nea talaga. Pagbuot na gulis sa kida. Istorya po siya. Kunin ako na po. Vlogger. Kulira ka ka rin. Ara ko mala. Huwag sa'yo na, pe. Hey! Smile mayot. Akin na yan. Ah, ayun na yan. Tana, uy. Tanay, pangkarga na na si Zanay. Maglakad lang kami kasi walang hindi kami kasya sa boat ko. Kana ayo na ito magkailangan na Toriana. Ang dangog-dangog ng simento. Uy, ginuko ar dangog gaman ni uy. Kahilak mo pa itong pamilat ani. Ano ba? Pasneya kayong lahat. Like ko sa kaya diha. Tunga na sila, pe. Baktas na ka. Baktasar dali na. Maglalakad na kami kasi hindi kami kasya sa aming boat. Pasneya. Hi, Hagon. Ano? Anong sabi mo sa akin? Hagon ka. Kapay, kapay. Dali na tabudlos. Uli na ba na pasag din na. Ano, sinulas lagwa. Pasag ka na Toriana ka na si Kuwali yan. Kasaw ko ani ron. Be. Be. Magandang na po kami araw, no? Ayan, ang gilangoy-langoy na ang mga lumod. Mangrove tree. Meron sa English. Sarap dito mag Ano na? langoy-langoy. Ayan.
Di ka na makaw. Ay ka nang kuhan ba? Makaw. Ganyan sa auto, atin auto ah. Tree. Mango. Mango tree. Aja ay. Dako bili. Adyo ay gali. Ha, bali aja ay nila. Muna ilahang adyo ay. Kung gusto niyo maligo, ligo lang kayo dyan. Pero magdala kayo ng tabo at saka shampoo. Ew. Yeah. Paiw-iw ka pa. Siyempre, darte dito. You never seen Pasneya. Ka. Mauna ka. Hello guys and welcome back Baka kung yun tabulo. to my channel. Ayan, naglalakad kami. Ayan. Maglalakad na lang kami kasi hindi kami kasya sa boat. Hindi kami kasya doon. So magsirinahan kami ngayon. Kung gusto niyo pumunta dito, punta lang kayo dito sa aming lugar. If you wanna come and visit Anda Bohol, just come here. Be sure you have the quarantine pass because you are not allowed to pass the checkpoint without the pass. Ayan. Ayan kami sa mga buhay. Ayan, andyan na ang sakayan. Iyan. Mga pasneya kayo! Kayo lang ang nagsakay-sakay dyan! Hello. Karang kano, special rin kano dia. Special lang kayo. Hawa, alam mo kayo. Mainitan si... Kare-kare mo na. Dala! Kalabe! Kalabe! Ngitig bata na mo! Buyag! Isus! Hawa na me! Kulira mo! Pasneya kayong lahat! Mauna ka. Okay. Dalo. Uy, huwag kayo magkasaw-kasaw ha kasi mabasa tayo. Mauna ka. Kaya nga, huwag kang magkasaw-kasaw palavert. Mauna ko kay gasugay na mag-video ring. Baka mapatay kita. Hindi na kada pakasama kami simpon. Mabasasala niyo sa ano yan. Ano ba? Lumangoy na yung butiti. Ano ba? Lumangoy na yung Butiti, ikaw, ano ka? Butanding. Pasneya ka ha, agwa. Sinong agwa? Ikaw. Ang budite. Kasi ang iti mo. Para kang iring nga nakapudsan. Ikaw ang budite. Nangalala ko isa. Gudod. Gudod balina. Ang butanding. Ang butanding, inaano ng balyena. Adyo pagkasaw-kasaw anami hapat jun kagadyo na anami. Ang cellphone mahal. Tag 30,000 in tuwing rato or. Ayan, lalong lumalalim na. Malalim na. Malalim na ang ating buhay sa walang buhay kasi hindi tayo nabubuhay na walang buhay. Wow. Dari na. Muling ni pa mga dudana. Na? Magpa-vlog lagi po kuno si Ja. Kudaha ko. Ato. Hindi ka mada sa YouTube kasi yung mukha mo pasneya talaga. Wa ka magbrao inhan imong totoy. No way. Tingnan mo yung tutoy mo. Ang landi-landi mo, balyena ka. Ikaw rin ay nadalandi mo. Ay! Abuan ko pa yun. Katire, mag-uban dito mga pareha dito mga bukang. Hoy, may nakita akong kuan. Mingwit. Wala taga. May taga dito. Huy, naadyo taga na. May taga siya. Panghuli ng isda. Be.
Wag na, oy. Kasi yung mukha mo parang bakagan. Pagkagan sa mukha mo na, iniwan ng girlfriend. Bakit ako iniwan ng girlfriend ko? Ikaw, may girlfriend ka, may boyfriend ka ba? Nanghiya ka. Alam mo namang walang forever eh. Forever. Ang forever mo, nasa dagat lang kasi ikaw ay isang balyena. Forever. Ang forever mo ay isang Forever is Not Enough by Sarah Geronimo. Leche. Ang sarap-sarap ng lumangoy. Ang sarap ng lumangoy. Kaso nagdala ako ng cellphone. Leche! Wag kang ano dyan. Dabra! Hiya ka? Bakit? How much your cellphone? Nag-a-assume ka ba na may mga foreigner na magtatanaw sa'yo dito? Wala. Kasi hindi, How much? kasi hindi ka maganda. Ano how much? How much is your age? Nagpila lang. Malalim na dito. Cellphone! My cellphone is very expensive. 50,000. You cannot afford. 50,000. 50,000 ang mukha mo. Mukha mo rin. Ano ka ba? It's a very nice place. Yan. Mangrove tree. Diyan, maraming mga shells dyan. Ang daming mga shells. Shells. Shells sa mukha mo. Ano ba? Doon ka nga haharap. Parang ikaw yung vlogger ah. Ako yung nasasalita dito, ikaw yung harap na harap dyan. Dito ako harap. Harapin mo ang hinaharap. Harapin mo ang kataksiran. Ano ba talaga? Okay. Hanapin mo ng mahal sa'yo. At Lira mabugtong. No, naitangkig. Ito ah. May patay na tangkig doon oh. Ang laki-laki ra baga jud. Tanawa, tingnan mo. Kung hindi ba na siya. Yung mga taga. Ayan, ang dami ng tao. Huwag ka nga magkasaw-kasaw, gidyan! Leche! Pasniya! Paghawid pa na parang. Nabuang na, buntis na may nung ipanghawid-hawiran. na bukat ka sa saan ni Jack. Julito, malapit na kami sa aming paruruunan. Guys, buisit. Buisit mo talaga. Nigra. Nigra mo talaga. Hindi rin nali aras kuya nakapas. Kulira. Lumayas nga kayong dalawa. Mga butiti. Hala, agay na. Nautos na. No? Wala mo pa rin eh. Ato ka angkol panghawid. Angkol junior. Impas ka nami. Dito natin makikita. Ay, ginuko ang lalim na pala talaga. Ginuko, guys. Ang lalim na talaga. Pasniya kayo ang malalim na dito. Walang forever. Itche. Ang lalim na. Ayan, ang lalim. Uy, ginuko mga igot na ni. Pasniya taan eh. Na, langoy-langoy. Langoy-langoy tayo. Tumaptap na mong naong. Jesus, agnaong na mo junior. Marag di man das. Pamalano. Baboy! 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 Baboy na baboy. Kay laom, lami. Kajutan na pa. Na ah. Panggan. Pinabawan. Yaka! Bakit may crossan mo? Ano? Nandak? Kasi hindi to para sa'yo. Para saan? Para yan sa mukha mo, leche. Sa piling ka ng spirito. Huwag sana.
Ikaw muna, mauna. Ikaw muna. Walang hiya ka. Ikaw lang. You are so passionate. Passionate mong talaga ang mukha mo. Ikaw, rapak. Na! Kwak, kwak, kwak. Ayan, nandito na kami sa aming paruroonan kung saan maraming tao na. Dari kami kay. Hindi ko pwede maladyo kay. Ano me? Aray! Agay! Hindi ako makasaka. Aray. Ipagawa deh. Ito ba? Ha? Wala din mo ina ipagawa. Hello, baby! Dito na kami. Ayan. Hindi araw mga naog, mga bunhok. Ayan, nagmukbang na oh. Nagmukbang na sila kami wa pa. Yatay man yung una man ni uy. Mau ni pawas virus. Ay pawa Jonas virus siya. Asa virus na wala takboy virus. Ka umur ba? Palaju virus na wala ta. Dawang, karena kung nandapin sa dagat, sa kung Wala ka mang. Mukbang. Mukbang na. Tita, Palaju na virus na. abi nagsawsaw mga to. Awa. Ano ba? Sunga-sunga ka na itong mulok. Muto ka na ko. Hindi sila siya Ina mo kaniko. Nangyari ko. Bitaw bakal. Alas pinggan. City. baka di makita ang isdaan. Hindi pala pag-outlaw. Wala maguno. Gipakas mo lagi na akilawad. Di, medyo giwa. Hindi man nakato sa bomar. Mina mo na. Yo, kawan ay mailig yasong. Pero sila lang nga. Arang di upedo juga tanaw jeng naw nga. Ay. Ako ni lagi. Pangilagari. Ito ka balik. Go. Lino pre.